Shari, anak. Huwag niyo ho akong tawaging anak. Matagal na ho kayong hindi magulang sa akin. Anak. Nagpunta ho ako dito para hindi makinig sa paliwanag ninyo. Nagpunta ako dito para kay Tatang. Sabi ni Lea, gusto niya daw po magpagkita kay Tatang. Bakit? Kakagaling lang na Tatang sa opera. Masama sa puso niya ang ma-stress. Alam ko, Tiffany. Alam mo pala eh. Bakit ka nandito sa Pilipinas? Sana nanatili ka lang sa masarap mong buhay sa Amerika. Malayo sa amin. Sa totoo lang ho, kung hindi lang nagdududa si Tatang na buhay kayo, mas gugustuhin kung hindi na lang niya malaman na buhay kayo. Kaya pinapaalalahan po kayo. Pag may mangyaring hindi maganda sa Tatang namin, mananagot ho kayo sa amin. Naiintindihan ko. Gusto ko lang namang malaman niya yung totoo. At saka, gusto kong humingi ng tawad sa kanya. Sa inyong magkapatid. Alam ko malaking kasalanan ko sa inyo. Tiffany, Lea. Alam ko hindi kayo maniniwala. Pero gusto ko lang malaman niyo. Kahit kailan hindi nawala ang pagmamahal ko sa inyong dalawa. Sa inyo ng Tatang niyo. Pagmamahal? Anong alam mo sa pagmamahal? Iniwan niyo nga kami. Niloko niyo kami. 12 taon kayong nawala. Yun ba ang pagmamahal? Kaya nga ako nandito para humingi ng tawad sa inyo. Nagpanggap kayong patay mo. Ibig sabihin, wala na kayong balak bumalik sa amin. Kung hindi kayo minala sa kanong pinakasalan ninyo, kung hindi kayo binugbog at pinagmalupitan ng kanong kinasama ninyo, kung patuloy lang naman sa buhay mo sa Amerika, sa tingin mo ba maiisip mo bang bumalik sa amin? Magsisisi ka ba ng ganyan? Hindi. Kaya huwag kayo magpaawa sa amin ng ganyang walang talabyan sa amin. Tama na. Hindi, Lea. Kulang pa to. Mahigit 10 taon na tayong niloko. Dapat niyang malaman ang sama ng loob ko. Alam mo ba? Kung gaano kasakit sa isang bata mawalan ng ina. Sobrang sakit. Pero ilang buwan namin kayong iniyakan. Si Tatang sinisisi pa niya ang sarili niya sa pagkamatay ninyo. Alam mo ba, kung gaano kahirap lumaki sa isang batang walang ina. Yung pare-pareho kayo nahihirapan. Pero dahil panganay ka, pinasan mo yung responsibilidad ng pagiging ina sa pamilya niyo. Pero kung kami nahihirapan, lalo na si Tatang, pero kahit hirap na siya, dinala niya kaming dalawa ni Lea. Alam mo kung bakit? Kasi mahal niya kami. Yun ang pagmamahal. Kahit noon pa man, hindi mo yun alam. Dahil mahal mo lang ang sarili mo. Wala kang alam sa pagmamahal. Lahat ng sinabi mo totoo. Wala akong karapatan ng yun. Pero sana, manang araw, bigyan niyo naman ako ng pagkakataong makabawi.
Wala na po kayong lugar sa amin. Sana hindi na lang kayo bumalik. Sana pinanindigan niyo na lang napatay na kayo. Mama, bakit ang tagal po ninyo? May pinuntahan pa kasi si Mama at saka si Tita Leia mo eh. Mama, tapos na po homework ko. Tinulungan po ako ni Manang Audrey. Galing-galing naman ng baby ko. Mama, umiyak ka po ba? Ako? Umiyak? Nakasmile nga si Mama oh. Mama, huwag ka na pong malungkot. I love you po, Mama. I love you too, anak. Mahal ka rin. Mahal po kita, Mama. Nakita na si Manang Tiffany tsaka si Nanang kanina. Kamusta? Ayun. Galit na galit si Manang Tiffany. Yung 12 taon ng galit tsaka sama ng loob, binuhos niya lahat kay Nanang. Alam mo, Habi, gusto kong patawarin si Nanang eh. Kaya lang naiintindihan ko si Manang Tiffany. Kasi ganun din yung nararamdaman ko. Leia, no one can blame you for feeling like that. I know what it feels like. I've been there too. It really just takes time para mawala yung sama ng loob. It's a process. And you're on your way. Pero habang nasasaktan ka pa, let me share your pain. Alam mo ba, Habi, ayoko lang magdasal. Bakit? Eh kasi, sa'yo palang kotang-kota na ako sa blessings eh. Alam ko masasakit yung mga sinabi ko sa kanya kanina. Pero kulang pa lahat ng yun. Akala ko magagawa ko siyang saktan. Murahin. Pero hindi pala. Hindi mo kaya. Kasi nanang pa rin natin siya. Nanay pa rin natin siya. Ikaw ba?
ba siya ulit tanggapin sa pamilya natin? Hindi ko alam, Manang eh. Basta ngayon ang inaalala ko lang si Tatang. Kung kakayanin niya yung sakit. Kasi sigurado akong pasasaktan yun. Papa, tignan niyo po, oh. Dinrawing ko po yung family natin. Talaga? Sino-sino to? Ikaw po, tsaka si Mama, tsaka ako. Wow! Galing talaga ng anak ko, ah. Na, nakalimutan mo nilagay dyan. Di ba dapat i-drawing mo rin sila kay Tita Lea mo, Tito Clark, pati na rin si Manang Audrey mo. Ay, upo nga po, no. Wait lang po. Ilalagay ko po sila. Huwag mo rin kalimutan ng Kuya Tolites mo. Para na rin siyang parte ng pamilya natin. Ay, upo nga po pala, no. Kukunin ko lang po crayons ko. Anak, ganun talaga sa eskwelahan, di ba? Pag pamilya, nanay, tatay, anak. Alam nga naman i-drawing ni Gabi. Malilito yung teacher kung dalawang tatay i-drawing niya. Oh. Kahit nanay. Stephanie nga rin. Pakiramdam ko parang napapalapit na kay Adrian. Eh, anong magagawa ko? Si Adrian naman talaga yung tatay ni Gabi, di ba? Sa kanya na lahat ng alas, eh. Ay, mali ka doon. Mali ka doon. Marami kang alas, anak. Ha? Makinig ka. Ano? 3 taon na matyagang panliligaw mo kay Tiffany. Pangalawa, 5 taon na tatay-tatayan ka kay Gabi. At 10 taon na napalapit ka na kay Mang Sol. Oh. Diba? Nay, ano pinagsabi niyo? Puro numero. Huwag niyo mong mahina ko sa mat. So naman ang simple lang, 3, 5, 10 lang tatandaan mo. Eh, etong sinasabi ko, anak, makinig ka, ha? Napamahal ka na sa kanila. May tiwala na sila sa iyo, eh. Eh, yung Adrian nga, eh. Iniwan yung mag-ina niya, di ba? Wala naman sa tagal yun, Nay. Pero malaking bagay yun, ha? Lalo na kung wala ka namang ibang pinakita kung hindi pagmamahal at kagandahang loob sa matagal na panahon. Okay. You've convinced me. Pero bago natin i-finalize to, I want to know everything about that person. Well, Simon, sobrang ganda ng buhay niya. Pang maalaala mo kaya. Fifi, I want to know all the bad things about this person. Kung meron man. Ayaw natin ng brand ambassador na may sexual harassment case pala. O dating drug addict o macho dancer. So I want you guys to talk to his family, his wife, Single na single siya. then his girlfriend, his friends, yung mga karibal niya, mga kaaway niya. Basta before we present him to our clients, I want to know everything about him. All his secrets. Bakit ba hindi natin naisip yun? Galing ni Simon, no? Magtataka ka pa ba? Siyempre magaling because Simon is Simon. Sa bagay, Simon is synonymous to genius. Hitler nga lang. Konti na lang, malapit na matapos yung cafe. Right on schedule. Just in time for Valentine's Day. Para masabayan natin yung Valentine promo. Wait, Valentine's Day. Yan ang date ng church wedding namin nila, ya. Oo nga pala. Does that mean you can't go to the opening? Depende. Pero sana hindi kayo mawala sa kasal namin. Definitely not. So, you're really pushing through with the wedding, hmm? Yeah. Leia's a really lucky girl. Because meron siyang isang lalaki tulad mo. Sana nga makahanap din ako ng lalaki na would love me the way you love Leia. Excuse me po, Ma'am Angela. Thanks. Yung order niyo po. Thanks. Guys, coffee and donuts for everybody. Uy, ayos! Jix, bakit ikaw yung nag-deliver ng food? Ang dami pa kasing delivery ng delivery boy natin eh. Tsaka pa-out na ako, kaya ako na lang inaghatid. Ayos, Ma'am Angela. Lakas mo pala kay Jix, eh. Yeah, rocks natin. Ang tawag dyan, kalawang breezy. O, ano pinagsasabi niyo dyan, ha? Uy, Kuya Jigs, how about a picture? No, Sure. Come on. Say cheese! Cheesy. Anyway, it's late. Pwede ka nang umuwi. Ikaw ba? Hindi ka pa uuwi?
actually feel more at home dito sa opisina. I can work in peace at nandito na rin lahat ng kailangan ko. Pero, wala ho ba kayong uuwi ang pamilya o kaya special someone? Katulad niya? Leia, I told you my parents are in Cebu at wala akong special someone. Happy? Sorry po. Sige po. Oh, Simon. Akala ko po hindi ka pa uuwi. Nagbagong isip ko. Sorry po pala dun sa kanina, ha? Medyo nag-cross ako ng line. Hindi ko dapat pinapray ang tungkol sa personal mong buhay. Wala yan. Don't worry about it. Nagulat lang ako kasi katulad mo, walang special someone. Bakit? Imposible ba? Actually, posible naman po. Sa sobrang passionate niyo sa work, siguro wala lang talaga kayong time para sa love life. Well, there was someone. She was very special. Marami kaming ginagawa together. Papakain kami ng kids sa orphanage, nagbibigay ng gifts. And then suddenly, wala na siya. So now, all I have is this. Trabaho. Naalala mo ba yung sinabi kong kailangan natin ng gimmick dito sa Sun and Moon? Naisip ko na ata. Ano yan? Care to share coffee. Para sa mga walang pambili. Okay. Kunyari, yung mga pulube, libre yung kape nila. Libre? Ipapamigay mo yung kape natin ng libre? Hindi, ma'am. Di natin siya ipapamigay. Libre siya dahil iba yung magbabayad. Nakita ko na sa San Francisco, ma'am, eh. Libreng pakape para sa walang pambili. Pero hindi sana mo yung manlilibre sa kanila. Itong mga customers natin yung manlilibre sa kanila. So, kumbaga, babayaran nila in advance yung kape na gusto nila i-share. Para siyang charity. Care to share coffee. Nakatulong na tayo, na-promote pa natin yung kape natin. Di ba? Yeah. Kung di lang talaga masama magtago ng sikreto kay Tatang. Mas okay na sa amin yung hindi nasabihin sa kanyang tungkol kay Nanang. Leia, kung ako si Tatang Sol, mas gusto ko malaman yung totoo. I mean, no one likes secrets being held from them. Especially family. Naalala mo yung sinabi ng pari dun sa seminar? Sabi niya, yung mga mag-asawa daw, dapat open sa isa't isa. Promise mo sa akin na hindi tayo magtatago ng sikreto, ha? Na hindi tayo tutulad kina Nanang tsaka kay Tatang. So, let's standby mo yung tricycle mo, ha? Pauwi na si Tatang para kung ano man mangyari sa kanya. Ayos. No problem, my loves. Uy, bilis. Leia, yan ako. Okay. Manang, talaga bang gagawin na natin ito? Ay, grabe traffic sa labas. Kumain mo ba kayo? O yan, pansit to. Uwi na ako eh. Ganyan yung itsura niyo. May problema ba?
Eh, paano kung malaman ni Mang Sol na andito ka na? Sa palagay mo, talagang handa ka nang harapin siya? Handa na ako, Jack. Alam ko, hindi magiging madali. Pero dapat kong harapin siya para humingi ng tawad sa lahat ng mga nagawa ko. Eh, si Mang Sol kaya? Handa na kaya siyang harapin ka? Handa na kaya siyang malaman yung totoo? Kung ano man, sana mapatawad niya ako at tanggapin uli. Gusto ko talagang palakasin yung loob mo eh. Tsaka, bigyan ka ng pag-asa. Pero, pakiramdam ko bilang kaibigan mo, responsibilidad ko yung sabihin sa'yo yung totoo. Sana ihanda mo rin yung sarili mo sa posibilidad na hindi ka nila mapatawad sa lahat ng ginawa mo sa kanila. Yung posibilidad na hindi ka nila matanggap ulit sa pamilya. Meron kasi po sana kami gusto sabihin sa inyo ni Lea Tang eh. Tang, inom ko kayo ng gamot niyo. Tubig. Teka. Ano ba nangyayari sa inyo? Ano ba yung sasabihin niyo at parang takot kayo na may mangyayari sa akin? Nung nasa Amerika ko kasi si Lea, may nag-discover ko kasi siya tungkol kay Nanang. Nahanap mong punto ng nanang mo? Hindi ko, Tang. Tang, huwag ko kayo mabibigla. Hindi ko pa agad sinabi sa inyo kasi... Ano ba kasi yun, Lea? Ano ba yung nalalaman mo tungkol sa nanang niyo? Tang... Hindi po namatay si Nanang. Buhay po siya. Lea, anong sinasabi mo? Buhay po si Nanang, Tang. Nagkita ko sila ni Lea sa San Francisco. Imposible yun. Ang sabi sa akin, patay na si Rona. Paano naging buhay na